Target locked. Oh wow, may delivery fee. Oh, ay deliver na. Ano pag wala akong 5,000? Eh, uy, ano yan ba? Ano pag 5 pesos lang? Ay, tignan nyo na lang, ma'am. Yung napalalilan niya, ma'am. Para maniwala kayo. Ba't may mga pa-video? Hindi ba po ito communication nila pati yun, ma'am? Yung inaala namin, ma'am. Diba, uso-uso kayo yung communication, ma'am. Wow! Nanalo ng 20,000! Nanalo ka ng 20,000, ma'am. Congratulations! Pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pinag-iwan ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula nung matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso pinalambay ng kay tagal. Ngunit ngayon'y nandito na. Ikaw ang pag-ibig na binigay. Sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko. Ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Anong masasabi niyo ngayon sa binigay na pa-surprise ni sir? Salamat sa pakipet. Look kayo sa camera nga para makita ni sir. Send ko ni kuya. Ayan, mga pagkain po. Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pintig ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula nang matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon'y nandito na. Ikaw ang pag-ibig na binigay. Sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko. Ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Humihinto sa bawat oras ng tag